Hello mga ka-Inday, this is Lerona and welcome back again to my YouTube channel. Yeah! Hello mga ka-Inday. Sa hindi pa nakakakilala sa akin, I'm Inday Rona. At sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. Mega shoutout kang Ate Mary Rose Vlog at saka kang Aileen Bisdak. Hello mga ka-Inday, keep safe always dyan sa inyong pamamahay, sa inyong lugar, at saka always pray. So ayan mga ka-Inday, today's video mga ka-Inday, ang gagawin natin is maglalaro kami ng pahokdanay o sagi. Pahokdanay ng saging mga ka-Inday. Akong padulaon na yung mga ka-Inday is yung mga pamangkin ko. Meron siyang prize na sponsor ni Madam Marian. So, ayan mga ka-Inday, sponsor ni siya ni Madam Marian ang saging. Kaya gipalitan mi niyag saging. Unta, tagaan pa kagdaghang blessings nga maabot sa imong kinabuhi. Blessings sa imong family, sa imong mga kabasig sa panglawas. So, ayan mga ka-Inday, magsisimula na tayo mga ka-Inday. Bago yan, ipapakilala ko muna sila mga ka-Inday. So, ayan mga ka-Inday, ipapakilala ko sa inyo ang first contender natin sa Banana 80 candidate na. So, ayan na mga ka-Inday, ito na po yung mga kandidato natin, mga mag-challenge. So, candidate number 1. I love you. I really do. I love you. Number 2. Aray! Aray! Naku! Walang! Paki! Matod sila! Dili angay! Sige! Hara dong! Hara dong! So, ayan mga ka-Inday, ito na po yung mga contender natin para sa ating banana eating. So, ayan mga ka-Inday, ito po si Stephanie C. Catalam, Angel Kian Sar, Lisa Manuban. Anong physical? So ayan mga ka-Inday, ang mechanics ani nga dula na mga ka-Inday karon is kailangan mahurot ang saging isa ka buok ka saging. Kung mahurot nila ni mga ka-Inday na sila'y prize na 20 million pesos. Nasa live price na 20 million pesos mga ka-Inday. Thank you so much sponsor Madam sa imuhang 20 pesos nga gihatag. So ayan mga ka-Inday, magsisimula na tayo. Kailangan matapos nyong kainin tong banana, maubos niyo to para naamoy 20 mil pesos. So ayan mga ka-Inday, ato nang ihatag ang saging. Imuha at saka kang bimay. So are you ready? Hoy, wala pa. Ayos sa palite. So ayos sa palite ninyo ha. So kailangan na mahurot na ninyo ang isa ka buok ka saging. Mahurot yun na ninyo ha. Kaya namoy 20 mil ka pesos. So unsay masulti nimo, unsay imuhang ikasulti nimo sa imuhang kalaban? Kasunod ni? Isisulti nimo ba para unsay imong masulti kang Angel nga? Unsay imong strategy? Umot lang. Biyaha. Unta matukan ka. Ikaw may masulti nimo silang duha. Sa inyong duha, break it down.
Ready na mo? Ready na! Sige, panitin sa saging. O katunga. Katunga sa... Daot! Ayos! Og... Katunga sa... Panitin katunga ba? Ana. Oh. Ana. Sige, panitin. Sige, anak. Andam na ba ka? Oh, amdam na ko. Ikaw. Oh. Ikaw. Ready. Sige. Kikikan na. Do. Ready. Let's go! Get set. Go! Go! Huwag dyan na. Kisa'y magkahurot. Dali. Sige dong, dali dong. Ali. Nahot na, dali. Puta! Sige, share mo. Katawa, katawa. Ganong mo normal ka? Hawirin, dali Adel. Go na. Ay. Dali, kasi mo na mahurot. Jen! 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 Ano ba? Makulurando! Ay, Jill, lagi mo. Kaya bang wala na, magkanang wala na simba ba? Lagi nagawa. Dali ka na wala sa mama. Wala sa mama. Ay, ginawa ko. Ayan mga kainday, nahuman na sila og kaon. Ayan, nahuman sila og kaon. Wala niya nahurot ang kuan. So, ang nakadaog ay si... Teng tadada. Ang nakadaog kay si... Ako! Ay, ayaw, bansap. Kaya ako may bato-bato. Puro mo. Kamutanan. Ayan. Tanginan ninyo ang 20 del kape. Wali pa. Tungaan niyo ng 20. Hiyat, may pagbulan Tungaan niyo, May. Sige, usay maingon. Kitong tiyan. Ikaw. Kulangan pa ko. Ikaw. Ano niya? Sige, sayo sa... Karma. Sayo sa magbudot. Sayaw. Tiw, tiw, So ayan guys, gikapoy si Bimay sa kinto kayang kinaog saging. Ang siya kay gikulangan pa siya sa saging. Oh, ang isa gikarma natukan. Ang isa na karong tukan. Sayaw.
One day I'm gonna fly away. One day when heaven calls my name, I lay down, I close my eyes. Balik-balik! Sige. Di sa'yo, Bin. Tuwalanin mo. Taro nga. Sundan kamera. Sundan kamera, Jin. Taro nga. Taro, sudan mo ha. Sudan. Taro nga. Ay, si ako kisara. Nasa yun dong. Taro nga pa ni. Karang taro nga sa'yo ba? Liliputan, Jill. Dito ka, Jill. Magandang dilag. Paso ni ka, paso. Wala nang hinantay. Di kaya grabe. Magandang Hold on. wala nang hinantay. Di kaya Taro na. Let's go, let's go. Muna ka. Ikaw sa una ba? Sige, sayaw. Karang mga TikTok na sa Taro ka ba? So, yan mga kainday. Tapos na po kami sa aming vlog today. So, ako'y magpapalam ng mga kainday. I'm Inday Rona. Stephanie C. Katolang. Angel K.M. Tatar. Lisa Manuban. And bye. Bye. I love you. I miss you.